Binuksan niya ang pinto at namataan sa labas si Sito kung ano man ang pangalan nito kasama ang kanyang ama at ang ama nitong presidente. Kaagad namang napaiwas ng tingin si Yani sapagkat siya ay nilamon ng hiya. Pumasok ang kanyang ama kasama ang presidente. Naiwan naman si Sito sa labas ng pintuan at siya ay sinanyasan nito na sumunod dito sa likod bahay. Batid ni Yani na nais siya nitong makausap. Sumunod naman siya rito at inihanda ang sarili na masaktan oras na marinig na niya mula rito na ito ay uuwi na. Nakatalikod lamang si Sito sa gawin ni Yani nang marating nila ang likod bahay. Maya't maya rin ang haplos nito sa batok nito na parabang hindi alam kung ano ang sasabihin. Aalis ka na niyan? Sa wakas ay pinili ni Yani na magsalita sapagkat masyado na siyang nalulunod sa katahimikan. Noon naman lumingon sa gawin niya si Sito ngunit nanatiling tahimik na parabang tinatantsa siya. Nakakaalala ka na pala, hindi mo man lang sinabi sa akin. Dugtong pa ni Yani at bahagyang umiwas ng tingin. Pilit man niyang ikinoble ang lungkot na nararamdaman niya ay mababakas at mababakas pa rin iyon sa boses niya. I'm sorry dahil hindi ko sinabi sa iyo na naalala ko na ang pagkatao ko noon lamang isang araw. Ngayon ay gusto kong magpakilala sa iyo ng formal, Yani. I am Mel Joaquin Juarez. Nasa isang yati ako nang hindi sinasadyang mahulog ako nang walang sinumang nakapansin. I'm a good swimmer kaya nagawa kong lumangoy upang sana ay maghanap ng pwedeng pag-ahunan. Pero nawalan ako ng lakas at nawalan ng malay. At milagro lang na buhay pa akong napadpa dito sa isla. Hindi ko alam kung bakit nawalan ako ng alaala. Siguro ay dahil nauntog ang ulo ko habang ako ay wala sa malay. Gusto kong magpasalamat sa inyo, Yani. Lalong-lalo na kay Mang Guado. Utang ko sa inyo ang buhay ko. Saad ni Sito, Este, Mel Joaquin Juarez, sa totoong buhay. Hindi hiningi ni Yani ang paliwanag tungkol sa kung paano ito napadpad sa isla ngunit buong katotohanan iyong isinaad ni Mel sa kanya. Dito na magwawakas ang pag-asa ni Yani, pag-asang mapasakan niya ang lalaking natutunan niyang mahalin sa loob lamang ng ilang linggo. Hindi niya nagawa pang sumagot pa nang tawagin na ito ng ama nitong presidente. Napayoko si Yani sa kagalang-galang na leader ng bansa sapagkat malaki ang respeto niya rito. Ilang saglit pa nga ay nagpaalam na si Mel sa kanya. Kailangan na raw kasi nitong sumama sa ama nito pa uwi sapagkat naospital ang ama nito gawa ng pagkawala nito. Naintindihan naman iyon ng dalaga at wala rin naman siyang magagawa kahit na tumutol siya. Sino ba naman siya sa buhay ni Mel? Pinili na lamang ni Yani na manatili sa bahay nila at hindi na sumama pa kay Mel at sa presidente sa dalampasigan. Ayaw niyang makitang umaalis na si Mel. Ayaw niyang magpadala dito. Ayaw niyang magpaalam dito. Oo nga at batid niya na iyon na nga ang huling pagkikita nilang ngunit ang isiping iyon ang mas lalong nagpapahirap sa puso ng dalaga. Hindi nga nagtagal at narinig na ni Yani ang tunog ng mga helicopter na siguradong ng mga oras na iyon ay nakaangat na sa ere at nakahanda ng umalis. Hanggang sa tuluyan na ngang humina ng humina ang tunog at tuluyan na iyong nawala. Napapikit at napaiyak si Yani. Sobra-sobra siyang nasasaktan sapagkat naalala niya ang kaninang tagpo nila ni Mel. Lumipas ang mga malulungkot na araw ni Yani, sinabi sa kanya ni Wanda na mawawala rin daw ang nararamdaman niya para kay Mel kapag naglaon. Ngunit bakit ganon? Hindi naman nangyari bagkos ay mas lalong nangungulila si Yani. Halos hindi na nga niya alam kung ano na nga ang gagawin niya. Palagi rin siyang tulala. Nahahalata naman iyon ang kanyang ama kung kaya ay palagi nitong sinasabi na isang araw ay babalik si Mel. Hanggang sa isang pamilyar na tunog ang narinig ni Yani na batid niyang paparating. Tunog ng helicopter iyon kung kaya ay mabilis na lumabas si Yani sa bahay at tumakbo sa buhanginan patungo sa dalampasigan. Nakita nga niya ang helicopter na papalapag doon kung kaya ay labis na nagalak ang puso ni Yani. Iniisap niya si Mel ang sakay nun ngunit. Nadismaya lamang nang makita ang isang lalaking bumaba roon at nakasuot ng business suit. Lumapit ito sa gawin niya at kaagad niyang namukhaan ito. Isa ito sa mga bodyguards ng presidente. Noon lamang namalaya ni Yani na nakasunod na pala sa kanya ang kanyang ama. Binati naman ito ng lalaki at saka inabot dito ang isang envelope na hawak nito. Nagtataka naman ang kanyang ama at kunot noong tinitigan ang lalaki at hindi man lang nag-abalang tanggapin ang envelope na ngayon ay iniaabot na lalaki. Nais iparating ng mahal na presidente ang kanyang paghinging paumanhin sapagkat ang pasasalamat na ito ay natagalan. Nakiusap din siya na sana tanggapin ninyo ang envelope na to. Kaya pakiusap, tanggapin nyo na.
Hindi ako pwedeng bumalik sa Maynila kapag hindi niyo ito tinanggap. Iyon ang mahigpit na bili ng presidente. Mahabang pahayag na lalaki kung kaya ay nagsalita na ang kanyang ama. Ano ba ang laman niyan? Kung sulat ay malugod naming tatanggapin. Saan ang kanyang ama ngunit na natiling tahimik ang lalaki? Kusa na nitong inilagay sa kamay ng kanyang ama ang isang manipis na envelope. Pagkuway, tumalikod na ito at muling sumakay sa helicopter. Naiwan namang nagkatinginan silang mag-ama. Kaagad na binuksan ng kanyang ama ang envelope nang marating nila ang bahay. Kaagad na tumambad sa kanila ang isang papel na mayroong perma ng presidente at sa bandang itaas naman ay may halagang nakalagay. Halos lumuwa ang mga mata niya nang makita ang napakalaking halaga na ngayon ay hawak ng kanyang ama. Sigurado siyang hindi na kailangan pang mangisda ng kanyang ama sa halagang inihandog sa kanila ng presidente. Ngunit ayaw nila iyong gamitin. Bukal sa kanilang loob ang pagtulong at hindi nila kailangan ng bayan. Iyon ang paninindigan ng kanyang ama na siyang sinangayunan din ni Yani. Isa lamang iyong cheque kung kaya ay walang magagawa ang presidente kung ayaw man nilang galawin iyon. Nasa kanila pa rin naman ang desisyon kaya tama lang na pinunit iyon ang kanyang ama. Masaya na silang mag-ama na minsan sa buhay nila ay nailigtas nila ang buhay ng anak ng kanilang butihing presidente. Hindi na rin umasa pa siya na babalik si Mate. Isa pa ay batid naman niyang hindi naman siya mahalaga rito. Marahil ang kabaitan nito ay dahil lamang sila ang nagligtas sa buhay nito. Sapat na sa dalaga na marinig ang simpleng pasasalamat man lang ni Mil. Alas 8 na ng umagang nagising si Yani. Ito ang unang beses na late siya sa pagising. Naalala niyang ibinilin pala sa kanya ng kanyang ama ang 200 peso para ibayad kay Aling Marta. Hindi man buo ngunit sana ay sapat na upang huwag na magsalita ng hindi maganda si Aling Marta sa kanya. Sabi ng kanyang ama ay magbabayad sila ng buo sa susunod pang araw. Nasa harap na ng tindahan ni Aling Marta si Yani ngunit nagtaka siya at walang nagbabantay roon. San kaya pumunta si Aling Marta? Nagpalingalinga pa siya sa paligid at nagtaka ang dalaga nang mapansing masyadong tahimik ang buong isla. Wala rin siyang namataan na taga roon at naglalakad. Kumunat ang kanyang noo. Aling Marta? Tawag pa niya sa labas ng tindahan ni Aling Marta ngunit wala man lang sumagot sa kanya. Malaking palaisipan ngayon kaya ni kung saan pumaroon ang mga tao. Naisipan na lamang niyang tumakbo sa dalampasigan at nakita nga niya roon ang mga taong nagkukumpulan. Sa hindi kalayuan ay nahagip ng kanyang mga mata ang isang helicopter na nakalapag sa buhanginan. Mabagal ang hakbang na tinungo ni Yani ang kumpol ng mga tao. Ang kanang kamay na naman siguro ng presidente ang dumating. Ngunit ang tuluyan siyang makalapit sa mga taong nagkukumpulan ay siya rin paghawi ng mga ito at nagbigay daan sa kanya. Isa-isa niyang pinagmasdan ang mga tao nang may pagtataka. Naroon din pala si Aling Marta at malapad ang ngiti. Akma sana siyang lalapit sa ginang upang magbayad ng kanilang utang ngunit nakarinig siya ng isang tikhim sa kanyang harapan at noon lamang niya napansin ang lalaking nakatayo roon, si Mil. Napaatras ang dalaga at kaagad na kinabahan, ang kakaibang pakiramdam ay naroon muli. Kanyang nararamdaman sa lalaking nakatingin at nakangiti sa kanya. May hawak itong bukay ng bulaklak na sobrang ganda. Noon lamang nakakita si Yani ng ganoon kagandang mga bulaklak. Dagdag pa ang lalaking may hawak noon na sa tingin ng dalaga ay mas lalo yatang gumugwapo. Wala nang kahit na maliit na bakas ang mga gasgas at sugat nito sa mukha. Makinis na makinis ang balat nito at namumungay ang mga matang nakatitig sa kanya. Hindi napigilan ni Yani ang mapaluno. Bakit hindi man lang niya narinig ang tunog ng helicopter? Oo nga pala. Kakagising lamang niya. Teka, baka naman nananaginip lang siya. Bagaya niyang sinampal ang kanyang pisngi ngunit hindi siya magising-gising. Kaagad namang lumapit sa gawin niya si May. Hinawin nito ang ilang hibla ng buhok niya na nililipad ng hangin sa kanyang mukha. Halos hindi makapaniwala si Yani sapagkat ang buong akala niya ay hindi na sila muling magkikita pa ni May. Ngunit naroon ngayon sa kanyang harapan ang binata. Hindi ka nananaginip lamang Yani. Totoong narito ako. Bumalik ako para sa'yo. Alam kong nangungulila ka sa akin at ganun din ako sa'yo. Hindi ako mahihiyang sabihin sa'yo kung bakit ako bumalik. Iyon ay dahil mahalaga ka sa'kin. Hindi ko nagugustuhin pa ang mapalayo sa'yo, Yani. Sa maikling panahon na nakasama kita ay minahal kita. Pagmamahal na hindi ko lubos maisip na sa'yo ko maramdaman. Yani, wala akong pakialam kung sino ka, kung ano ka.
Ang tanging mahalaga sa akin ay makasama kita, aalagaan kita. Hindi kita sasaktan. Ibibigay ko ang lahat na mayroon ako para sa iyo. Handa akong magpakumbaba para lang abutin ka. Mahal na mahal kita, Yani. Sabay luhod ng binata sa kanyang harapan na parabang nagsusumamo ito sa kanya. Umiling naman si Yani sapagkat hindi niya deserve ang ganito. Hindi niya deserve ang mahalin ng isang Mayluwak Henuarez. Kahit pa, mahal na mahal din niya ito. Sagutin mo na kasi, Yani. Hindi ba sabi mo sa akin, mahal mo rin si Sito, Mil? Sinabi mo sa akin yan habang umiiyak ka, kaya hindi ko iyon makakalimutan. Biglang sulpot ni Wanda sa likuran ni Yani dahilan kung bakit biglang nagniningning ang mga mata ni Mil. Nilingon naman ni Yani ang kaibigan na nagkibit balikat lamang. Tumayo si Mil at hinawakan ang kanyang dalawang kamay. Dinampot naman ni Wanda ang bukay ng bulaklak sa buhanginan. Mahal mo rin ako? Please, Yani, sabihin mo ang totoo. Mahal mo rin ako? Nagagalak ang mukha ni Mil habang hinihintay ang magiging sagot ni Yani. Wala na ngang nagawa pa ang dalaga, kundi ang tumango. Binuhat siya ni Mil, dala ng tuwa ng binata. Pagkatapos ng tagpong iyon ay isinama ni Mil si Yani at ang kanyang ama sa Maynila. Doon sila ay ipinakilala nito sa butihing first lady ng bansa, ang ina ni Mil. Mabait at mapagkumbaba ito. Maging ang presidente ay malugod na tinanggap ng buo si Yani ang kanyang ama. Walang pakialam ang mga ito kung saan man sila nagmula. Ang mahalaga sa mag-asawa ay ang kaligayahan ng kanilang anak. Hindi nagtagal ay ikinasal si Yani at Mil sa isla at dahil din doon kung bakit napilitang tumigil sa pangingisda si Mangguado. Ayaw mawala rito ni Yani kung kaya ay pagkatapos mismo ng kanilang kasal ni Mil ay dinala nilang mag-asawa si Mangguado sa bahay na binili ni Mil sa Maynila para sa kanila. Lahat ng utang nilang mag-ama ay binayaran ni Mil ng higit pa sa doble. Kung kaya magaan sa loob nila nang sila ay lumisan sa isla. Ang lahat ng hirap na dinanas ng mag-ama ay napalitan ng kaligayahan na noon pa man ay kanila nang inaasam. Tahimik ang buhay nila hanggang sa kalaunan ay nagkaroon din ng dalawang anak. Hindi nagtagal at natapos ang termino ng presidente at hinikayat nito ang anak na si Mil na siyang tumakbo sa eleksyon. Gawa ng magandang pangalan at pamamalakad ng ama ay walang kahirap-hirap na nanalo si Mil sa eleksyon. Ito na ngayon ang bagong namumuno sa bansa. Wala nang mahihiling pa si Yani sa buhay. Masaya siyang hindi mararanasan ng kanyang mga anak ang hirap na kanyang dinanas.